Hi guys, good morning! Ang lamig dito ngayon. Umuulan, 2 araw na. Sobrang lamig talaga. Si Macy, gusto na niyang lumabas mag-play kaso lang maulan ngayon dito. Kumusta na kayo lahat guys? Sobra talagang lamig. Oy. Macy is outside now to walking. Macy, you want to pee? Go pee. Ito yung neighbor namin. Sobrang basa yung lupa dito ngayon. May si Gopi. Gopi. Dito pala ako sa Wall Creek nakatira sa Alabama. Tahimik lang dito, maraming kahoy. Parang nasa province lang. Pero next year, happy ako. Kasi magtatanim ako ng gulay dito. Itong lugar na tong wet na lupa at taniman ko ng vegetable next year in summer. I'm so excited next year to do that. Macy, Gopi. See, Gopi. How pretty you are. See, want to see my face now? Macy, go pee. Why not going to pee? Go na, my love. It's so raining now. Why do you feel cold? Come, Macy. Now, hello, Macy. Bilis mo naman tumakbo, Macy. Why you're not going to play? See my neighbor. Yan ang bahay ng kapitbahay namin. Malapit lang. Pero tahimik lang talaga dito. Para malungkot. Pero hindi yung mga tao dito nasa loob lang ng bahay. Umaalis lang sila pag may work. Hindi sila katulad ng iba lumalabas. See yung ganda ng water. Yehey! Malapit na matapos ang dock namin. Pwede na kaming mag-fishing next year pag summer. Simple lang ang life namin dito. Diba, Macy? Ito yung porch ng likod ng bahay namin. Tahimik lang, pero happy naman. Simple life. Sobrang lamig. Oy,
Ang daming ibon oh, sa taas ng tree. Pinapakain kasi namin ng corn. Kaya tumataba sila. Kasi gusto nila yung corn. Macy, you want to eat your breakfast? It's already late na, almost going lunch. Macy, how you are cute. Hi, baby. You miss your daddy? You miss your daddy. So wet here. Basa yung likod dito. Thank you guys.